mga dumi sa ito tawag nila loading, task yung loading. Hey guys, karon sulayan ako og vlog among lag mga dumi o kuan sa Wicklow Mountain. May man dito kay may tao ba, so di ta maulaw then kanang nangita dito mga Instagramable na mga view ba may na lang manindot ato hang kuan Instagram nga feed, di ba? Nga nindot kay mga view. So let's go guys. Hey guys, so handam na ko and ready to rumble. Gloves na kay tugnaw kay dito. So let's go guys. Hi guys, namin diri sa Wicklow Mountain and guess what? Snow diri guys. Hey guys, so gid mi ka video kay grabe ka tugnaw og hailstone pod. Pero sulit balag go ra ga picture. Nagitog na si Indot kayo mga geto guys kay kanang cool kayo ang lugar mo good. Marami kayo pang Instagram ba. Hi guys. Hi. Snow sa among giadtuan. Kami dito sa Glendalow. Hi. So kung ipakita sa inyo ang lugar, let's do it. Wake up in your crystal sky, floating just to feel alive. Starlight raining over me, like drifting through memory. Wake up in your crystal sky, floating till we Hi guys. Hi! Nag-snow na guys. That's all for today guys. And hapon na po kita kayo. Thank you for watching guys. Bye.